Good morning, Finchers! Matagal nang usap-usapan sa larangan ng pag-iibon kung alin ba ang mas magandang method sa pag-breed ng mga finches o kahit yung mga ibang klase ng mga ibon. Siguradong meron mga bird keepers na mas preferred ang colony breeding at meron din naman mas gusto ang paggamit ng breeding cages. Well, may kanya-kanyang opinion at dahilan ng bawat isa at may mga advantages at disadvantages rin naman ang parehong method. Kaya yan ang topic natin sa episode na to. Ayan, so actually pareho naman pwede sa pag-aalaga ng ibon ng colony at pair breeding. Gaya na nasabi ko, may kanya-kanyang benepisyo ang parehong yan. Kaya isa-isahin natin ang mga naisip kong factors at kayo na lang syempre ang kumimbang kung alin method ang mas tingin yung nababagay sa pag-aalaga nyo ng ibon. Ang colony breeding ay yung paglalagay ng maraming ibon sa loob ng isang malaking cage para makapag-breed. Maaaring isang type lang ng ibon ang nasa colony at pwede ring magkakahalong iba-ibang klase ng ibon na pwedeng pagsama-samahin. Dito, malaya ang mga ibon na mamili ng kapares sila at gumawa o humanap na sarili nilang pagpupugaran. Ang cage breeding naman ay ang paggamit ng mas maliit na enclosure para sa bawat pares. Ibig sabihin, isang pares lang ang magkasama sa isang kulungan kung saan may sarili silang nakahandang nest box at iba pang pangangailangan nila. Ang mag-iibon din ang namimili kung alin ang gusto niyang pagparisin sa ganitong method. Simulan muna natin sa pinaka-obvious na factor sa kung aling method ang mas nababagay sa inyo as bird keepers. Kagaya ko, gustuhin ko mang mag-colony breeding ay wala akong choice dahil wala akong space para maglagay ng colony cage dahil kailangan ay malaki ang kulungan na ito. Kaya nga talagang force ako to use breeding cages sa pag-aalaga ko ng mga ibon. Pero kung may espasyo naman kayo sa bakuran nyo, pwede nyo talaga i-consider mag-colony breeding. Ang maganda kasi sa colony ay mas malawak ang maliliparan ng mga ibon at pwede silang dumapo sa kung saan-saan. Pwede rin gawing mas natural ang environment ng ibonan nyo na may mga iba-ibang halaman o puno, source ng malinis na tubig, at lalong-lalo na kung outdoor ang ibonan nyo, kung saan may opportunity yung mga alaga nyong ibon na ma-expose sa natural sunlight at kahit sa ulan. Siguraduhin nyo lang na may masisilungan sila kung gugustuhin man nila. Sa mga breeding cages naman, maliit lang ang kailangan yung space pero hindi sila gaano makakalipad-lipad at talagang hindi nyo mare-replicate ang natural habitat at surroundings ng mga ibon. Kung oras naman ang pag-uusapan, malaking bagay ito na dapat talaga i-consider sa pagsiset up ng ibunan. Bukod sa mga basic na ginagawa sa pag-iibon, tandaan nyo na ang paglilinis, pagpapakain at pag-maintain ng malinis na tubig para sa ating mga alaga ang iba sa mga gawain na malaking oras talaga ang kakailanganin. Lalong-lalo na kung medyo marami ang ibon na inyong inaalagaan. Sa case ko, mga 50 cages ang nasa mini aviary ko, hindi ganong karami pa yung kumpara sa iba, pero inaabot ako ng mga almost 3 hours a day para lang hugasan ang mga feeding bowl, water tubes, magwalis, magpakain, magbigay ng mga supplements, at magpalit ng inumin ng bawat kulungan ng mga finches ko. Hindi naman gaano problema ito para sa mga full-time breeders na flexible ang oras. Pero para sa mga hobbyists at part-time breeders na may trabaho o yung maraming ibang inaasikaso o busy, malaking bagay talaga yung oras na to. Sa colony kasi, maramihan na ang pagbigay ng pagkain at saka inumin para sa lahat ng ibon na nasa loob. Yung iba pa nga ay may mga running water sa loob ng colony para mapanatiling malinis lagi ang water source. Kaya nga hindi gaano kalaking oras ang kakainin ng mga daily routine na ito sa colony setup kumpara sa individual breeding cages. Mas madalas mangyari ang problema na ito sa mga pares na nasa breeding cages. Pag naghalo ka kasi ng isang pares sa kulungan, maaaring hindi compatible ang mapili mong pagparisin o kakailanganin pa ng mas mahabang panahon para mag-bond sila bago sila mag-breed. Sa ibang mga finches na monomorphic o yung mga mahirap ma-distinguish ang gender base sa itsura,
nangyayari na magkapareho na gender ang napagpapares kaya talagang hindi sila magbe-breed. Minsan naman, kapag hindi talaga tama ang pairing, hindi sila makakabuo o kaya naman ay nagiging infertile ang mga itlog nila. Pag nasa colony sila, malaya silang makakapili ng mate na gusto at makakasundo nila. Natural lang nagiging selection process kaya ang pinipili nilang kapares ay yung alam nilang healthy, kaya mas malaki ang tsansa na fertile kagad ang mga itlog ng mga ito. May mga cases din na may mga cock na nakikipag-mate ng sabay-sabay sa iba-ibang mga hen na napili nila sa loob ng colony cage. Kaya mas maganda din ang production at dami ng mga itlog. Doon sa mga unang factors na napag-usapan natin, parang mas may benefit ang colony. Ngayon naman ay discuss natin ang mga maaaring disadvantages ng colony breeding. Kung pag-uusapan kasi ang inbreeding at genetics sa mga finches, mukhang mas may advantage naman ang breeding cages kaysa sa colony. Isa kasi sa kagandahan na nasa breeding cages ang isang pares ay nakakapili ka ng mga ibon na gusto mong pagbanggain o ipares sa isa't isa. Madaling i-track kung sino ang mga magulang ng bawat clutch na napaka-importante lalong-lalo na doon sa mga nagpa-project ng mga mutation o linyada na gusto nilang palabasin sa magkapares. Sa ganitong paraan, pwede ka makasiguro na hindi magkadugo o magkapatid yung magpares na tinatawag na inbreeding. Kasi pag nangyari ang inbreeding, usually ay hindi makakabuo o kung makabuo man ng pares, mahina, maikli ang buhay, may abnormalities o sakitin na magiging inakay nila. Sa colony breeding kasi, wala na tayong control kung sino ang pipiliin ng mga finches na maging kapares nila dahil halo-halo na nga sila doon. At kung may iba pang mga species ng finches na nakahalo sa colony nyo, pwede rin itong magresulta sa tinatawag na hybrids. Ibig sabihin nito ay nag-crossbreed ang magkaibang species ng finches at nakaubuo ng inakay. Nakakatuwang makita ang itsura nila pero hindi rin nakakabuti ito sa mga ibon at kadalasan ay baog rin naman ang mga anak na nabubuo. Isa sa mga requirements ng colony ang mga nest boxes. Hindi pwedeng mas kaunti o eksakto ang dami ng pugad kumpara sa dami ng pares. Para maiwasan ang pag-aaway o agawan sa pugad, lalong-lalo na sa mga territorial na finches, dapat ay mas mahigit sa dami ng posibleng pares sa colony ang dami ng nest box o basket na ilalagay sa loob ng colony. Maaaring pare-pareho lang naman ang itsura ng mga nest boxes sa atin, pero para sa mga ibon na nasa colony, may mga kanya-kanya silang pugad na pare-pareho nilang kursunada kung kaya't pag-aagawan nilang isang pugad kahit may mga iba pang available na nest. Hindi ito problema sa mga breeding cages dahil isang nest box lang naman ang kailangan mo para sa bawat pares. Kahit ganong kalaki ang kulungan mo ay hindi pa rin maiiwasan na may mga ibon na mag-aaway dahil yung iba nga territorial, yung iba naman ay nag-aaguan sa natipuhan nilang kapares o ng pugad na pag-iitlogan. Kaya yan ang isa sa mga problema ng colony dahil bukod sa maraming ibon ang laman nito, ay kailangan piliin mo talaga ang mga ibon na pwede mong paghalu-haluin sa colony para makaiwas sa awayan na pwedeng magdulot ng injury sa mga alaga ng ibon. Hindi malayong mangyari na palayasin ng ibang ibon sa colony ang isang pares na kasulukuyang naglilimlim o may inakay na doon sa pugad na pinag-aagawan nila. O di kaya naman ay iwanan rin ng mga magulang yung pugad na may itlog dahil may napili silang bagong kapares na mas gusto nilang samahan. Nabanggit ko nga kanina na posibleng magkaroon ng iba-ibang kapares sa mga ibon na nasa loob ng colony. Kapag nangyari ang pag-abandon na sa pugad, kahinayang yung mga itlog na hindi na mapipisa o yung inakay na hindi na mabubuhay. Kung isa naman sa magulang ang maiwan sa pugad, kawawa rin siya dahil mapapagod siya na maglimlim at saka magpalaki sa mga inakay mag-isa. Dahil nga marami ang mga ibon na laman ng colony, isa sa dapat ingatan ay yung pagkakaroon ng sakit ng mga ibon sa loob nito. Maaari kasing kumalat kagad ang sakit ng isang ibon sa ibang mga kasama nila sa colony, lalong-lalo na pagka hindi naagapan.
Sa breeding cage kasi, mas madaling makontrol at kung magkahawahan man, ay yung magkapares lang ang medyo malaki ang posibilidad na maapektuhan. Pag na-contaminate kasi ng disease ang colony, pwede magkasakit at saka mamatay ang lahat ng ibon sa loob ng colony, kaya mas malaking loss ito para sa mga breeders. At yan ang mga naisip ko ng mga advantages at disadvantages ng colony at breeding cages. Kung may na-miss man ako, comment na lang below at i-share nyo na rin ang experiences nyo. I suggest talaga na mag-research din kayo kung anong method talaga ang mas gusto nyo at mas nababagay sa estilo ng pag-aalaga nyo ng ibon. Timbangin nyo na rin kung anong method ang mas makakatipid kayo at saka mas kaya nyo i-maintain. Maraming salamat ulit sa panonood at sana'y mag-subscribe kayo sa channel ko kung gusto nyo yung mga content na ginagawa natin. Like, share at hit the notification bell na rin para malalaman nyo sa tuwing may bago akong video na ina-upload. Dito na nagtatapos ang episode natin ngayon at see you again next time.